Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Thank you very much for subscribing our channel, Filipino TV. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Andito po tayo ngayon sa The Pangasinan Provincial Capital on Lingayen Gulf. Ito na po ang kasalukuyan na itsura ng ating Kapitolyo. Sa ngayon po, travel tours muna tayo dahil sa maiwasan po natin ng alikabok dahil sa kasalukuyan po na ginagawa po yung mga ibang projects po dito. Continuous po lamang at ang kasalukuyan na nakaupo bilang gobernador ay Governor Ramon Gico. At pang second term niya po ito, at ito na po yung nagawang projects ng ating Governor Ramon Gico dahil po sa ating mga taxes. Shout out to everyone, mga kababayan ko, yung mga taga-Lingayen, miss nyo na po bang umuwi? Ito na po yung kasalukuyan na itsura ng ating Kapitolyo dito sa Pangasinan. Sa ating mga kababayan na OFW, mabuhay po ang Pilipino. Yung nadaanan po natin, dahil hindi po natin na isa-isa na hintuan, ay Orduha House po yun. At syempre, ang history po nito ay, ang nag-design po nito ay si Daniel Burnham. And ito po ay nagawa noong April 21, 1917 at nakompleto siya ng 1918. Imagine, ang budget lamang niya is 300,000 pesos. At andito po tayo ngayon sa may part ng medyo nagulat po ako dahil po sa ang dami pong nagbago. Kaya maso-surprise ka talaga dahil sa syempre hindi gaya po nung dati na punong-puno po ng punong kahoy na mostly ay acacia. Meron din pong nara at century tree. Pinayagan po ito ng DENR dahil sa development po ng ating Kapitolyo sa Pangasinan. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV. Maging bahagi po kayo, magkomento po kayo at mag-suggest kung saan po tayo pupunta. Awat loobin ng Diyos ang lahat. Pakibisita din po ang ating sister channel Filipino Life Stories. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in our next videos. Maging bahagi po kayo, mga kababayan ko. God bless everyone.